Uso na naman ng ubo ngayon dahil sa panahon. Kaya naisipan kong bumili nitong Dr. Isla Portable Nebulizer. Sobrang mura pero hindi ka mapapahiya. Pag bumili ka nito ay meron na siyang kasamang dalawang set ng mask at USB adapter. Sobrang daling gamitin. Ang kailangan mo lang ay isang power bank at ready to go na. I-plug mo lang at yun, pwede mo na siyang gamitin. Kita nyo naman, napakalakas ng mist niya. At ang kagandahan dito, hindi siya sobrang ingay na nababother ang mga baby natin kapag ginagamit ito at relax lang sila. Kaya kung may ubo ang mga baby nyo, huwag nyo nang hintayin na lumala pa. Kaya check nyo ng yellow basket sa